Hindi ka panipaniwala ang pagmumudmod ng pera ay huhupa. Ang nararanasang paggamit sa kaban ng bayan ay di mawawala. Ngayong eleksyon, kahit na ang pakiramdam mo na ang pagboto ay sagrado, ito ay hindi sigurado. Guni-guni mo lang na dapat ang bansa ay mahalin higit sa sarili natin dahil ang totoo dito, nangangarap ka lang. Pawang kasinungalingang ahon ng Pilipinas kahit kailanman hindi ito maipapamalas. Sa unang bahagi ng spoken poetry na ito, tila sinasabi ng may akda, magka-eleksyon man, wala ng pag-asang aahon ng Pilipinas. Nakalulungkot, ngunit merong mga ganitong negatibo ang pananaw. Pero lahat ng iyan ay taliwas sa gusto raw niyang ipaunawa, kaya naman paanyaya ng may akda, makinig, balikan at unawaing itong mabuti. Ang pagboto ay sagrado. Kahit na ang pakiramdam mo na ngayong eleksyon paggamit sa kaban ng bayan ay di mawawala, ang nararanasang pagmumudmod ng pera ay huhupa. Malabong mangyari na ang bansa ay di nauusad, kaya ang magaganap pinuno na ganid at tamad, mangyaring mapapalitan ng kandidatong maganda ang ugali, kalokohan ng papayag na may pagbili ng boto kapalit ang salapi. Sabi-sabi lang na wala ng pag-asa itong eleksyon, may taglay itong koneksyon. Huwag kang maniwala na walang kwenta ang pagboto. Ito ang totoo. Ang napakinggang tula ay likha ni Carlo Alvarez. Reverse spoken poetry daw ang tawag dito. Ipinapakita raw ng kanyang tula ang dalawang pananaw ng tao sa darating na halalan. Pagbubukas ng kamalayan sa mga nagbabasa or sa mga nakikinig ng tula na aking sinulat. So, para po sa akin na mahalaga po ito no? Yung ganito na mga babasahin para isipan mo mabuti kung ano yung mga dapat mong i-post o mga dapat mong paniwalaan, na merong dalawang side po ng mga tao na negatibo at positibo na mag-isip. At parang pag binabasa mo yun, titignan mo kung nasaan ka ba doon. Kung ako ba yung nagbabasa ng pababa or ako ba yung nagbabasa ng pataas. Simboliko at makahulugan ang tema ng kanyang tula. Kung pababa ang pagtingin, hindi maganda ang kahihinatnan, pero kung pataas itong babasahin, pag-asa at kaunlaran ang aabutin. Huwag tayong mag-focus dun sa nakasanayan natin na gawin, na mag-isip tayo ng bago. So, siguro mas maging radikal, mas isipin natin ano yung pwedeng bago, na hindi yung nakasanayan. Halimbawa, nakasanayan po natin na yung vote buying, yung mga ganyan. So, mas mahalaga maging tayo po yung kumilos bilang isang kabataan. Na huwag pong ituloy yung mga nakasanayan na yan. Gamit ang kanyang talento sa pagsulat ng tula, umaasa si Alvarez na marami ang magiging mulat sa kahalagahan ng nalalapit na eleksyon. Yung pagboto po, para sa akin, isa itong sandata Yung sandata na paglaban sa mga korupsyon, sa mga tiwali, dun sa mga kandidato na gumagawa ng mali, tapos sandata ito para hindi na sila maluklok ulit. Yan. So isang karapatan ito para mabago yung sistema na meron tayo na mali. At ngayong talamak ang pagpapakalat ng maling impormasyon sa social media, mas piliin daw sana ng nakararami na i-share ang kanyang tula at iba pang content na mas makatutulong sa voters' education. Payo naman ni Alvarez sa lahat ng mga Pilipino, ang gusto ko pong sabihin, matalino na pag-isipan yung mga gustong iboto. At wag lang basta makinig sa mga pangalan or dahil sikat or dahil ito yung matunog, ito yung parang mabait. So mas maganda siguro, mas kilalanin pa yung mga iboboto po. So mahalaga na matalino nating pag-isipan kung sino ba yung dapat nating ihalal sa susunod na eleksyon. Jennifer Salenga, CLTV News.